kaya to? Laki oh. Ayaw mong pahila. Wow, wow. Nice. Pula pa tayo. Pauwi na. Lapu-lapu. Uy, ang dami. Ang dami pa doon. Mga bugaong. Mga parts, welcome back again sa bagong video natin. Nandito tayo ngayon sa beach ng mag-anak ko. Kasama ko po yung mga anak ko. Tapos kasama ko si John King, kasama ko si Angela, kasama ko yung dalawang bata. Yan po yung ilog. Bali pa low tide na eh. Tapos may nabili pala akong kasi nanakaw yung pamingwit ko dun sa Manila, sa port. May nabili ako sa PVC. Ito. Ayan mga parts, ito munang lure na gagamitin ko. Ayan. Medyo malabo yung tubig, sakto to. Tapos yung reel na gamit ko mga parts, yung 4,000 na nasa medium light ko na ginagamit. Ninakaw yung rod natin kaya nag-UL tayo. Pansamantala lang to. Habang dito ako nakakabili ng 1,000. Fish on mga parts. Ano kaya to? Ito. Ngik, bugaong maliit. Bugaong. First fish natin. Bye bye. Thank you. Ay, first fish. Nisibin auto, bugaong. May nakita kong padaan-daan talaki ito kanina eh. Sana matsambahan yun. Oo, wala, sa tabi na lang. Wala, luko eh. Kunan ba yun? Wala, pagatuhod yung tubig. Wala, pagatuhod yung tubig mga parts. Ang dami pala nila dyan. Yun na naman. Uy, mission. Mission na naman. Bugaong na naman. Kunin ko na kaya ito mga parts. Pwede na siguro to. Kaso lang kakatamad kasi linisin to. Alright, second fish, bugaong. Pakawalan natin ulit. Bye bye. Thank you. Yun naman. Sayang. Ang laki nun na. Sayang mga parts, ang laki nun. Mas malaki yun. Yan. Nahabol nila, pinipitik-pitik. Yun pa. Hindi nakuha. Yung balik mo doon. Fish on. Yun, medyo malaki-laki to mga parts. Lumalaban medyo mas malaki. Malaki nga mas malaki ng bugaong. Keep ko na nga to mga parts para may laruan yung anak ko. Halika dito, Shamsi. Halika. Yan, keep ko na to. Para may laruan sila. Medyo malaki na din. Ayos. Kahit bugaong lang, nakakapag-enjoy. Sana may balo. Fish on. Fish on kaagad. Laki, medyo malaki. Ay, bugaong na naman ito. Talakitok sana.
Ay nako. Bugaong na naman to. Uy, nakawala na siya mga parts. Nakawala. Sayang, sayang. Okay. Okay lang. Ay, natanggal na yung ano ko, mga parts, lungkot. Tanggal kati na. Oh, yun na naman, bisyo na naman. Ang dami ng bugaong dito. Talon-talon, lipad-lipad siya eh. Ang daming bugaong. Malaki na, medyo malaki na. Ay, bugaong, harvest bugaong. Ay, nako. Skip na natin to, daingin ko na lang to mga parts. Dito tayo sa medyo malalim mga parts muna maghagis. Ay nako, doon naman sa mababaw. Mga pat. Ayos eh, kakalapag pa lang kanina eh. Habol ng habol eh. Yung spot na to mga parts, malapit lang to sa bahay namin. Kaya dito lang muna ako. Tsaga-tsaga lang muna. Ay, nakaka-enjoy talaga ang fishing. Yun. Oh, huli ka na. Huli ka na. Uy, iba yung hila nito ah. Uy, talakitok to. Talakitok to. Sana nga. Sana talakitok. Yun. Sumasama siya. Yun, damulaban pa din. Talakitok sana to. Iba yung galawan niya oh. Talakitok mo sana. Sige na. Yung din, malaki. Malaki mga parts, bugaong. Fish. Don't hold it. Fish. No. Masugat ka, wag mong hawakan. Ang laki mga parts na bugaong. Mamaw no. Pwede masin yung tubig. Gunta-gunta. Oh, laki na mga parts. Ang laking bugaong. Rito? Ito, di na to. Rito. Taksew. Talagang may basket sila. Enjoy sila. Dito lang tayo muna. Dito. Kasi Dito. nag-enjoy sila. Nag-enjoy din ako. Okay, fish on. Maliit. Goods na din. Oh, fish. Dali. Goods na to mga parts. Pangdaing. Nandiyan lang sila sa mga alon-alon. Nginginain. Okay. Fish on. Oh, good size. Oh, ganda ng laban niya UL 702 kapong harvest ng bugaong. Hindi na lumalaban, sumasama na lang. Ano na yan na? Yang. Oh, fish on na naman ako. Oh. Na ano na yung pamingit mo. Laki oh. Laki na naman. Ang laking bugaong. First time. Alright. Lagyan na natin Hop, strike. Hindi yan nakuha. Okay, huli. Ang likot mo naman. Ang likot. Grabe. Baluarte ng bugaong. Fish on, si Tito Yang. Tandaan lang, mabali. Ano ba yan? Oh, nako, mabali pa mingwit. Fish on, si Tito Yang. Fish on. Dito ka? Oh. Para ako nagsisiguro. Nakaulit si Daddy Yang. Daddy Yang nakaulit ka. May wala kang gunting. Mama,
Panunod ka. Ay, kunin mo sa atin. Sumupa. Yung malaki pa. Nakabitaw. Ang laki. Tapang ka mo ng tayo mo. Alright, Vision. Meron? Meron yan, meron yan. Okay. Vision. Oh, hilay mo na doon. Naku, ang pamingwit ko. Naku, ang pamingwit ko. Nakahuli na naman siya. Lang laki oh. Ang laki, bugaong. Ayos tong spot namin oh, mga parts. Ang tigas na ng ano nito, sa galyang mo to. Tigas na ikutin. Bawing-bawi na din to mga parts eh. Fish on. Wala, nakapitaw. Yung mga parts oh, ang dami na oh. Ay, bugaong harvest. Lalaki ng iba oh. Oh, lalaki. Bugaong na naman mga parts oh. Pakawalan ko na. Ang dami na nun. Dami na ng bugaong na yan. Laki nito mga parts. Ano kaya to? Laki oh. Ayaw mong pahila. Oh, oh. Uy. Laki to. Ano kaya to? Ay, wag naman sana bugaong. My goodness. Kasawa na. Laki. Lumalaban talaga siya oh. Dalhin ko sa ano, mababaw. Ang laki oh. Laki naman ang bugaong natin. Ang laki. Mamaw ang puti. Laking bugaong mga parts oh. Wow, ang taba. Ang laki. Laking bugaong naman to. Ang taba oh. Ganda oh. Kinagat niya yung buntot. Wala na yung jig ko. Punit po, panay gas-gas na. Parts, dito na tayo sa hibasan. Ang daming maliliit na isda oh, kawan. Dami nila oh. Fishon tayo mga parts. Lapu-lapu. Oy. Lapu-lapu. Pwede na kaya to? Okay na rin siguro to mga parts. Unang lapu-lapu ko to dito sa ano, Palawan. Yan o. Ay, sumabit mga parts. May isda kaya to? Sumabit eh. Ay, may isda. Gumagalaw. Yun, lapu-lapu. Ang galing mong sumabit ah. Alright, lapu-lapu mga parts. Ano? Lapu-lapu. Isa pa. Walang katapos ang isa pa. Oh, mamaw. Yun, ayos. Ayos. Mamaw, hindi pala. Nagulat lang ako. Kala ko mamaw. Oy! Naku po, na skin hook lang siya. Chicard snapper.
Ganun ka pala humila ah. Checkered snapper. Okay, my first checkered snapper. Yan mga parts. Uy, sakto pampaksiw. Sure mga parts. Alright, vision. Balo ata to. Ah, barakuda. Nice. Kalagdag pa. Ayos. Barakudang maliit. Relax. Wala siyang takas pala. Baon na baon yung dalawang hook. Nice. Nakabarakuda pa tayo. Pauwi na. Dito mga parts, dito sa amin tawag nito torsilyo. Barakuda pag mga higit 10 kilo na. Yun o. Harvest. Dami natin bugaong kanina, tapos ito po. Ay, pagod. Oh, yun. Nice. Ano kaya to? Huwag naman sana bugaong. Men. Tapos parang bugaong na naman. Huwag naman sana. Nice. Ay, hindi. Uy, lapu-lapo. Laki. Ayos, nandito pala kayo ha. Ano ha? Ayos, good size. Harvest mga parts. Si Kapong. Ayos. Lapu-lapu. Uy, ang dami. Ang dami pa doon. Mga bugaong. Ayan mga parts. Ito yung huli natin ngayon. Yan, barakuda. Mamaw na bugaong. Checkered snapper. Honeycomb grouper na dalawa. At itong orange dot grouper. Yan, panalo si Kapong. At yung mga bugaong pa kanina. Bugaong gaming natin kanina. Yan yung spot oh. Ito yung bukana. Doon tayo galing kanina, yung hibasan na yan. Yung nakikita nyo na malayong bundok, dyan yung malalaking mga isda. Malalaki yung mga isda dyan. Yung na mag-casting no? Jigging tsaka sukbit. Yung naman sa kabila, yung mga spot din dyan na maganda. Mga parts, kita-kits ulit sa next video natin. Sana mapuntahan ko yung talakitok na talakitok sa next video natin. Yan, talagang nag-enjoy din ako bugaong gaming kanina, tapos nakadali pa tayo ng mga ayos. Yung mga parts sa panonood, huwag kalimutan po sana mag-subscribe at pa-like na rin po. Thank you, God bless po sa lahat.